Samantala, nagpaabot po ng karagdagang tulong ang pamahalang palalawigan po ng La Union sa mga pamilyang nasiraan ng tahanan dahil sa mga bagyong nanalasa noong nakaraang taon bilang bahagi pa rin ng patuloy na recovery interventions ng lalawigan. Ipinamahagi ang mga pangunahing materyales na pabahay at iba pang uri ng tulong sa mga benepisyaryong mula sa iba't ibang bayan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga ipinamahagi ang colored roofing, coco lumber, plywood at mga pako na nagmula sa Department of Human Settlements and Urban Development upang magamit sa pagkukumpuni at muling pagtatayo ng mga nasirang bahay. Ayon sa pamahalang palalawigan, layon ng tulong na matulungan ang mga pamilyang naapektuhan na makabangon at maibalik ng maayos ang kondisyon ng kanilang mga tahanan matapos ang pinsalang dulot ng mga kalamidad. IFM News. IFM News. IFM.